kambal. Or nung datis no nga pang dilig ko dyan indoor plants ko. Ayan. Tatrabaho dati man. Ito naman ang hibiscus. Diba? Snow. Kinat ko siya kasi super taas na. No! Ayan. Kinat ko din ito kasi ayan sobrang haba. Look at my blush. There. So, No, yan. no gloves, no hat, Good for a week. no shirt, no tail, no shoes, no nose, no eyes, Snowing. Snow. and no shorts. Ayan. Ganyan ginagawa ko pag snow para kasi pag yung tubig sa faucet may siya, may chlorine kaya ayaw kong gamitin sa plants ko. O, diba? Isaac, Thank you for watching. Gayahin nyo din. Tura rin si tunatang ng pardanay na yan ay sauce. Ano ba niya ay makaanak isa? Nagak mo no blasok gat may nalikod ko ay ay yan guy. Oh. Ay again, stack up ko si Boys and dito. Natin yan. Oh my god. Okay. Ang ding me. Sinakyat na. Oh my goodness. Nang gatipan. Siya din ang gatipan ay songgap. Muni pabalam gorda din ta. Adi ipoy mo sang kalsa. Adi ko andi kwasa bulldozer.